Salamat sa buhat. Salamat sa buhat, pati sana sa FB, pagbuhat na rin. Ay, saka na pala mabayaran. Very nice meal. Ito lang ang skip. Nag-improve ka, sir. Nakita ko yun. Ako yung nag-video eh. Konting hype pa. Ay po lang. Konting taas pa ng kamay. Pati ang Hinahayaan kita kanina. Hindi, baka mo rin yun, sir, pag everything mo ginagawa. Tirahin mo rin yung sarili. Ay hinahayaan kita mag-live. Tama naman yun. Yeah. Tapos gagawa mo naman yung pag-work sir. Kung lang hanap ka. Oo. Hindi ka nakakabalik sa pwesto. Pero tama yung ginagawa mo. Sa susunod rotation naman yung tuturo namin sa'yo. Rotation naman siya. Pero hindi na ako Medyo wala akong magtulong rotation. kasi wala na ako sa class top ko. Joke lang yan. Ay, may video pala po niya. Sorry, naka-video nga pala. So, sorry. Ay, sa mga naniniit. Ano pala? Rotation na lang. Yung maganda, turo mo. Basta sir, ang pinaka-basic na rotation is pag may nagtaas ng ball, yung clear, sir, tama. Pag may naglobo, sino man sa inyo, magano kayo magsaside by side. Di ba nga, naglobo ka? Ako na rin sir, magkano naka-quarter back kayo. Tapos, yung ikaw naglobo ka, taas ka ng bola, pupunta sa likuran. Nag-trap ka sa harap. Tapos pag may pumalo sir, isa, automatic isa lang sa likuran. Perfect 1-8. 1.8? 1.8? 1,800? Hindi, 180 lang. 180 lang. Nabahan ako kada kaysa. 180, 180. 180? Wala pa kami sa Cloudstock. December 3, 2000. Sabado po yung sound namin. Oh, shoot. Barya ka dyan. Wala. Saktong 160.
Dahil ano, ginilingan mo. Nakara ka sa video eh. Oo nga sir, nawal sa biglang mo. Kaya maganda talaga pag twice or... Pwede ka naman mag-put sa bahay, sir. Kasi gawain ko natin. Yung kukuha ka ng kaldero, no? Kukuha ka ng kutsara. Saka sa garahe. Hindi, pero totoo yung promise. Kasi yung turo sa amin. Legit yan, legit. So hindi pa tayo maniligo. Ligo na ba? Dinala pa muna may shuttle ka na cloud stop mo para magamit mo siya. Kasi hindi. Kasi hindi pwede. So, sa mga nakikinig sa video, hindi namin ginamit yung pang cloud stop kasi mapapagalitan kami ni Ern. Nakikinig sa video. Para hindi mo wala lamig. Sir, mag-attend ka ba ng Thursday meeting something? Bukas pala yun. Sir, mag-unanimous decision tayo. Boto natin Sir Jake. Bagong ano, for Sir Jake tayo, DRI, Sir Jake po. Yo, dear. Promote po natin. I-promote natin si Sir Jake kasi siya yung kailangan manalo. Siya po ang pinaka-active sa amin. Siya ang pinaka-active. Ang pangit talaga yung may damit akong ganyan, paddlers, fighters, mga shoes, isa lang yung design. Meron. Model pa. Saan?
Kuya, nag-enjoy ka na. Ako nag-enjoy naman po.